Mm. Sarap, no? Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pork guisantes. Ayan, at meron tayong rice. At meron tayong extra salsa. Ang drinks natin, water. At meron po tayong Delight. delight. At syempre, inspired by Queen Natsu's recipe. Kaya sa Yes. mga hindi pa po nakapanood ng kanyang recipe na to, yung kanyang video, i-visit nyo po si Queen Natsu. At syempre, mag-subscribe at mag-follow na po kayo sa Facebook page po niya. Yes, mga kapudibis. Wala po tayong online collaboration, kaya pray muna tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Magantaking Kapampangan. Manganta na po. Alas 3 na. Alas stress na. Gutom na si Inday. At una Inday. subo tayo. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Para sa inyo po, kahit po tayo. Ha? No? Lambot. Ang ginamit po natin for ay yung puto-buto. Yes. Ay. Ang init ng rice. Mainit pa na. Kaya kung asin, gusto ko yung asin makalat-kalat yung rice ko. Tapos, lagyan mo ng sarsa. Ang linis. Oo, asin. Buburan ng asin yung kanin. Tapos, sarap no? Sarap. Ang daming beans. Beans ba yun? Mintis. Green peas. Sarap. Sarap no? Sarsa pa lang. Panalo sarsa. Pwede pang fiesta to. Parang ano siya, no? Parang kaldereta. No? Minudo. Minudo, no? Wala lang siyang patatas tsaka carrots. Kaldereta? Sumama naman po. Kaldereta, di ba? Oh. Meron siyang, si Queen Nuts, meron siyang ilalagay na patatas. Sa amin nakalimutan namin. Oo. Kasi alas 3 na. Anong oras na lang kasi kami naka-uwi kanina ni BBM eh. Yes. Bumalik. Bumalik. Kasi ang daming pila sa nagtitinda ng baboy. Oo nga eh. Kung wag mo nang ikwento, baka ikwento mo pa yung nangyari. Hindi na. Kakaya yun. Kumakain tayo, syempre. That's better.
Wala lang siyang atay ng baboy, no? Sarap. Happy birthday po pala kay Osang Palaro. Ayan. Awesome, Sisi. At saka si Sisi Sheila Almendras. Yes. Birthday. Happy birthday po Ate Sheila Almendras. Si Osang Talaro ay si Raw and Cook Food ASMR, mga kapudibis. Opo, birthday niya kahapon, no? 25. Ano na siya? 40. Parang ano lang, 18. Oo No? na. Ang I love you, ganda-ganda. Sisi. Happy birthday po. Minsan nagla-live si yung partner niya sa Facebook page nila. Si Lord Snail. Mm-mm. Oo nga. Ang sarap ng kinakain niya. Saging. Sana all. At ang lalaki na saging nila doon. Hong Kong, siyempre. Dito sa Pilipinas, Imported yung saging mga saging. lang, saging matching. Ang liliit. Talaga sa ibang bansa, malalaki saging nila. Papapikit ka doon. No? Dito mabibitin ka lang, no? Mm-mm. Kailangan kakain ka ng ganun. 2, 3. Ganun. Hanggang leeg lang yun sa'yo, no? Oo. Hindi, hanggang lalamunan lang yun, no? Dito. Hindi mo mapupunta sa tiyan ko yun. Hindi mo matitirik yung mata ko doon. Asin. Kaya nilalagyan namin ng asin kasi parang matabang sa amin. Tabang. Tsaka masarap yung kanin kasi, Pag guys. nilalagyan ng asin, no? Di ba? Ganon. Tapos mainit pa yung rice. Sarap. Pinatso din mga kapudibis. Follow nyo na ang kanyang Facebook page. Okay, asin ako. Ang kumari kong tunay. Ang sister kong maganda. Mm. Sarap. Parang bitin tayo sa kanin. Oo nga, no? May kuha ka. May pa Mamaya. tayo. Kasi gutom na gutom kami ni BBM, alas stress na eh. Nakauwi tayo nung galang ng alaw na. Kapon mga kapudibis. May nagpa-picture sa akin. Oh my Ano God. namin yun, avid viewer. Nakita daw si BBM sa Mang Inasal. Hi! Si Miriam, ano kasi napilitan niya? Sanggalang. Oo, si Miriam Sanggalang. Shout out sa'yo, Kabalen. Tita ni Iya yun. Tawa ako ng tawa sa kanya. Oh, kilig daw si Miriam sa'yo eh. Ikaw ba si BBM? Sabi niya. Po? BBM? Opo. Ganon ako yun. Niyakap ako kagad. Nagpa-picture. Natagal na daw niya tayong gustong makita o kaya makasama. Soon si Kabalen sa pag minsan yayain ka namin lumabas ni PPM. Banding tayo, no? Kain tayo sa labas. Sa mga natin, no? Sa mga avid viewer namin na malapit lang dyan. Kung gusto niyo po kami makita, pwede niyo po kami i-message tapos kita tayo. Ayun, biglaan lang yun. Nagutom daw kasi siya kasi nanood siya ng Mang Inasal. Mang Inasal natin. Kaya kinabukasan. Nasa Mang Inasal.
Kumain din kami kasi sa inasal. Ay, mga kapudibis, naputol kasi. Kumuha ako ng kanin. Bitin si BBM sa rice eh. Masarap kasi. Sarap. Nakakabitin sa rice. Sarap. Kaya mga kapudibis, bisitahin si Queen Nuts kung paano na linuto. Masarap po. Promise. Walang halong biro. At salamat din po pala sa mga nag-comment sumagot ng I love you too sa amin ni BBM. No? Salamat po sa suporta po ninyo sa amin. Sana wag po kayong magsasawa. Mamaya po i-shoutout po natin yung natirang hindi ko po na shoutout last Monday. So maraming salamat po at salamat din po sa pagmamahal po ninyo sa amin ni BBM. Sarap. Ay. Habang nasa nasa sasakyan kami kanina mga kapudibis, napag-usapan namin ni Ate Alvin na kung gagawa kami ng vlog. Syempre, hindi naman, di ba meron, yung nagko-comment na maglalaro. Sabi diba? nila tuloy daw namin yung mag-games pagkatapos kumain. Mm-mm. Hindi na natin kaya yung after kumain, mag-games tayo. Mauubos po yung oras natin. So, napag-usapan namin ni PPM na kung sakaling gagawa po kami ng vlog, susuportahan pa rin po ba ninyo kami? Oo nga po, Davis. Oo. At least doon, di ba, patuloy po tayo magbibigay ng saya at positive at good vibes ni BBM doon. Yes. Ano lang yun, puro good vibes. Laro, prank. Oo. Oo. Kasi Pero yung dito, pero yung pagmumukbang po natin, tuloy-tuloy pa rin po yung pagmumukbang natin. Pero meron po tayong vlog. Ganun. Kaya ngayon na po, mag-comment na po kayo sa comment section kung gusto po ninyong mag-vlog po kami ni BBM. Diba, BBM? Yeah. Sarap ng buto. At na kayo mga kapudibis, mag-suggest na kayo kung anong gusto nyong pangalan. Mamimili kami kung anong pangalan ng channel natin. Oo. Saya-saya nun, no? Kasi ang dami nagre-request na mag-games daw kami after namin kumain. Namimiss na daw yun. Hindi na kasya kasi sa kumain tapos maglalaro. Mauubos yung oras natin. Siguro ang daming tawa, no? Baby, Nag-enjoy ako sa buto. Magpa-prank tayo dun. Alam niyo naman kapudibis. Puro tawanan yun. Siyempre, positive lang. Oh. Bawalan nega. Kapag nega ka, talo ka. I love you mga kapudibis. Sarap ng pagkain. Sana meron kayong pagkain mga kapudibis. Cheers muna tayo. Cheers tayo. Nabulo na ako. Cheers! Sarap. Ang sarap. Sarap. Sarap.
Ano na? Masarap. Hmm? Ang gusto ko, ang dami ko nakain. Ang sarap, no? Sobra. Promise, masarap. Sarap. Daming cream cheese. Yan, cream cheese na lang yan. Kala mo kakainin ko, no? Mm-mm. Papakin natin. Sarap naman. Sarap. Magluto na po kayo niyan, pork guisantes, masarap. Promise, masarap. No? Masarap. Hindi mag-extra rice si PPM kundi masarap. Madalang lang mag-extra rice yan. Nabigyan. Yeah. Eh, mga foodie na ubos po namin. Pero mayroon kumakain pa si PPM. Hintayin natin. Mag-delight muna tayo. Yan. Delight. Baka naman. Sarap. Gusto ka na? Ayun ako foodie biz. Gusto po namin ituloy yung mga hindi pa po na shoutout sa mga nag-I love you sa Facebook page at saka YouTube po. Sila Mary Tomeldon, Car Flores, Relaine Vidal, May Mucaron, Amira Sedan Balon, Liza Doctolero, Nora Xiosa, Charmina Salazar, Noni Adres, Pelitacion Laino, Josie Almorguera, AAYG, Lenny David. Sa Facebook page naman po, Stephanie Dabuan, Meli Abing Canicula, Jocelyn Saison, Nina Basa, Sita Saro, Lorna Canilo Biñas, Caceres Liza, Josephine Angeles, May PG, Mac Mary Grace, at si Laarni Rosario, Marina Kaluya from Angeles or Tita Babes. Ayan, shout out po Marina Kaluya, Tita Babes. Ito, Ayan, taga Angeles po.
At si Sherlyn Akuyang Besa, Agatha Cruz Montenegro, at si JC and Casey. At gusto din po namin magpasalamat sa nagbigay po ng star sila, Jesel Rosales Lamson at si Cici Cynthia Bautista. Nagbigay siya ng star at siya din po ang supporter po namin sa Facebook page. Meron po siyang channel. Please supportahan po natin si Cici, Cindy at mag-subscribe na po kayo. Meron siyang Facebook page, mag-follow na po kayo sa Facebook page po niya. At si Queen Natsu, please mag-subscribe na po kayo kay Queen Natsu, mag-like and share, at mag-visit na din po sa Facebook page po niya, at mag-follow na po kayo. At si Yes. Cook Like Crazy din po. Please supportan po natin kapatid ko na si Cook Like Crazy. Mga foodies, abangan niyo po yung vlog po namin ni Bibi Ama. Hintayin po namin yung comment po ninyo kung gusto po ninyo kami mag-vlog ni BPM. Mag-comment na po kayo now na. At sa next video po, yung mga top 1 naman po ang shoutout natin. Kaya ngayon pa lamang po mag-comment, mag-like, and mag-follow na po kayo sa Facebook page po namin. Maging fan po kayo ng The Foodie Bee at lagi po namin kayong isha-shoutout. Yes, mga kapodibis. Excuse. Yes, mga kapodibis. Shoutout po pala sa Team Matibay. I love you, Team Matibay. Opo, I love you. At Yan. si Leia Payawan, shoutout. I love you. At saka si Baby Andy Addison, love you. I love Ayan, you. mga kapodibis. Your Wawa, Jason Laksamana, Senior Maymay, Stella Batusin. at saka si At si Nanay Susan. Yes. At si Tatay, yung asawa niya. Shoutout po, may nanay na po kami yan. yes, Tsaka tatay. hello po. Ingat po kayo dyan. I From love you po. California. I love Yes. you. Kaya mga kapodibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, at ang TikTok ni BPM. Yes, mga kapodibis. Kaya mga kapodibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you. I love you all.